Hi guys! So ito kami ni Noah. Kami lang yung bukod tangi nakasombrero dahil sobrang init. That day, it's 113 degrees. Ayan. Pinatay ko yung yung volume kasi may music sila dyan in the background. So ayan. Kasalukuyan nagsisailing na kami. Mabagal lang yung takbo nung pinaka-carousel nila kasi malaki siyang barko or barko. So ayan. Tapos umorder ako ng chips, tortilla chips with cheese dip and a coke para sa amin ni Noah habang nagsisailing. Yes, I did it. So, ayan po, kasalukuyan kaming nagsisailing. Ayan. Sabi ko nga, mabagal lang yung takbo, diba? Ng pinakabangka or barko na sakay namin. So, ayan po yung Aquatic Casino Hotel. Tapos, yun sa kabila, tinatry ko rin ipakita. That's Arizona boundary. So, ayan. Ang dami po nag-enjoy na nag-jet ski. Pasensya na sa background at maingay yung anak kong si Noah. So, ayan. So, itong site na pinakikita ko is Arizona boundary. So, as you can see, maraming naliligo, marami ring nag-jet ski. Pinakikita ko si Noah. At yun, yung Golden Nuggets. Part din siya dun sa Laughlin. Magkakadikit lang yan. Golden Nuggets, Aquatic, Riverside. Medyo malayo lang yung Hara. So, ayan, nakikita nyo, maraming nag-jet ski talaga. Ang sarap siguro mag-jet ski, Hindi ko pa natatry yan. Ayan sila, ang dami-dami nila dyan. Mas marami ding taong naliligo dun sa side. Hindi ako makatayo dun sa table namin kasi nga, walang titingin kay Noah. So, yan. O ano lang yung makuha kong video. Yun lang. Ayan. Dito pa rin pinakikita ko yung Arizona side. Oops. So, ayan, malapit na po tayo sa Harrah's Hotel. Okay, pasensya na masyadong hindi ako video. So, ayan. Kasi gamit ko yung flip cam ko. So, yung close up ko lang yung Harrah Hotel. And then, here's Noah. Katabi ko siya. Init na init siya. Sabi niya, busog na busog daw siya. Dun sa tortilla. Ayan. Pulang-pula siya dyan. Tapos pawis na pawis. Sobrang ang kainitan. So, after namin mag-cruise, lunch muna kami sa In-N-Out. Napunas niya talaga yung damit niya diba? So, ayan. In-order namin cheeseburger at saka fries. Nag-share na lang kami sa fries kasi marami naman yung binibigay nila. Ayan. Summer na summer yung look ni Noah, no?
sobrang pagod na pagod kami that day kasi nga yung init ang lakas makapagod ba, ganun. Yung energy mo talagang mawawala talaga sa sobrang init ng panahon. Mas mainit siya sa Laughlin compared sa Vegas. Yan. So, yun lang guys. To be continued again. Thanks for watching.